Magdadala na rin po kayo ng bypass kasi magbubukas na yung SNR. Game? Tuyo chips! Tuyo chips! Ayan na yun. Para kang kumakain yung bilis na binibili. May tumatawag cellphone. Hindi kaya. Hindi kaya? Hindi kaya. Hindi kaya? O mamaya na, pag-upa. Hindi, tusok na natin. Pas, tayo natin yung tolda. Tayo natin. Alfonso pa kayo? Hindi ka pwede sa hard. Lalaki mo Dadihon. Hindi ka pwede sa hard. Eh, magdadrive pa siya. Wala ka dyan. Pumasok. Buksan ko muna. Yan. Sama mo na Tito Atan yung ano. Ay di, kuha kang palibago. Okay. Butakin natin Tito Atan. It's in the darkest place, right before the dawn. Dito challenging, medyo challenging to. Mahangin. Nahihirapan tayo dito. Kahit ako nahihirapan ako dito eh. Pero kaya natin yun. Dalawa tayo eh. Basta yung pantusok ko marami, kaya yan. Eh, kailangan natin yung malaki. Dito, Atan. Pag ganon, no? Pwede rin, pababa. Pababa. Oo. Para dito yung may silong tayo dito. Oo. Kasi mamaya, pag wala ng maganda na view. Pababa. Sige, dito ako magtusok Tito Atan. Ito. Ito yung panlock natin. Isa muna tayo, isa muna. Okay na kaya ito, ganito kahaba. Gitna, no? Ito, Tito Atan. Dito, ito. Yan. Kailangan pala pagka buhangin, mahaba yung ano mo. Hindi, may pegs na ginagamit pag buhangin. Meron siya mga tusok-tusok. Parang ng... Lagari, may ngipin. May ngipin. Tangayin pa kaya? Ako ang hawak na lang dito. Okay, wako mo muna. Eh, tataas mo pa yan. Eh, maiksi tali mo. Lexi ba? Oo. Dapat yung orange. Sige. Pag natayo natin ito, malapit na tayo. Ano oras daw tumitigil yung humuhupa yung hangin? Sabi ni Kuya. Madaling araw. Anong oras daw umihinto yung may? Hangin. Kaya ng dalawang tao yan. Hangin lang yan eh. Tao kami. Ikaw pa mabibilad sa araw dito? Hindi naman. Tibay agad eh oh. Kinaya eh. Ilalagay ba natin lahat? Dalawa lang ganyan ko. Okay na yan? Grabe yung palag niya eh, no? Maganda yung view namin eh. Habang natagay kami, pinanunod namin. Kaya na kaya Tito Atan? Kaya na yan. Inom na tayo? Inom na tayo? Inom na? O, doon tayo sa likod muna. Start ng pulutan natin. Sira na. Parang sira na. Natingnan ko muna. Eh, naluto na pala eh. Naluto na. Sobrang init. Yan sinasabi. Sunog ka agad. Luto kaya yan, Tito Atan? Luto yan eh, no? Luto yan? Luto yan, ano? Manipis laban. Pampauling. Pampauling. Pampauling pala rin. Iniwan ko pa yung toyo. Ito na mga panigar yun. Nadali na. Iho, G, nagbabukas na. Straight cruising, headed for a bruising. Watching out for number one. You gotta slow down, look around you, son. Today is just today and not tomorrow.
wash away the pain. There's a new day to take away your sorrow, and the old ways get washed out by the rain. Darling, you've got to keep holding on through the night, 'cause I promise you this,